father of Patricia Valdez? Yes. Pinatatawag po kayo sa school ngayon? May incident involving your daughter Patricia in school. Ah, no, excuse me po. Saan po yung guidance office? Ma'am, diretso lang ho kayo. Kanan lang ho. Makikita niyo pa yung guidance office. Basta kanan lang ho kayo. Sa kanan lang po. Apo. Sige, thank you, Nong, ha. Salamat po. Mrs., let's just wait for the parent of Ms. Valdez. Nak. Nay, wala naman pong kasalanan eh. Siya nga po yung unang bato ng bola sa akin. Eh, kaninong ilong ba yung dumugo? Hindi ba ako yung victim dito? Mr. Valdez, Dad. Are you okay? What happened? Mr. Valdez, Mrs. Ramirez. You know each other? Well, anyway, I called you here because the girls had a spat earlier. Gusto ko lang maayos ang lahat. Michelle! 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 Michelle, can we please talk? Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Please. Kausapin mo naman ako. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Michelle. She broke my nose. Hindi ba ikaw ang nagsimula? You believe her? I heard the report. You started it. Yes, because I hate her. Trixie. Hate is a strong word. Nay, nakita niyo naman ho, di ba? Nagsusorry na po ako. Pero ayaw niya akong tigilan para bang kasalanan ko po talaga yung nangyari. Anak, Joanna, alam mo, maganda siguro kung lumipat ka na lang ng school. Bakit naman, Nay? Dahil lang ho dun sa nangyari. Kaya ko naman ho yun. Nga ba sinasabi ko eh. Pasok mo dyan sa mamahaling eskwelahan na yan. Nai-relax ka lang. Hindi naman ako gagawa ng gulo eh. Tsaka, di ba, patunayan naman ho ni Coach kanina na wala naman ho talaga akong kasalanan. Tahimik akong #1 all my life. Tapos dumating siya, pakiramdam ko, posible nang maging #2 ako. What is a little healthy competition? Besides, bakit pa gusto mo may kaaway? Hindi ba mas maganda yung tahimik na buhay? Dad, I grew up in a house na tahimik nga pero hindi ko alam na may nag-aaway na pala. And then one day, I just lost my mother. O, sana nag-aaway na lang kayo ng malakas. Then sana I could have prepared myself for a broken family. To strive so hard to be #1. Basta. Ay, Joanna, anak, huwag na matigas ang ulo. Kailan ba ako may sinabi sa'yo na hindi para sa ikabubuti mo, ha? Eh, pero na ano bang problema? Di ba bumalik naman ako kayo? Joanna, tama na. Eh, Nay, gusto ko lang naman ho kasi malaman ni... Tama na. Pinag-usapan na natin yan. Nay, tama na! Katailan! Tama na! Huwag makulit! Tama na! Sinabi ko na, di ba? Tapos na yung usapan! Bakit bang kulit-kulit mo? Sinabi ko na, lilipat ka na eskwelahan. Tama na! Michelle, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't ka nagkakaganyan? Napakaliit na bagay lang. Aalisin mo na si Joanna sa eskwelahan? Uy, Michelle, ang problema mo? Yung nakaaway ni Joanna. Anak ni Alfonso. Alfonso? Valdez. Sinasadya. Hindi na kita ililipat ng eskwelahan. Pero pangako mo sa akin na iniwasan mo yung Trixie yun para wala nang gulong anak. Hello? Katrina, kamusta ka na? Ano ba sinabi ko sa'yo huwag ka nang tatawag? Tigilan mo na ako. Bakit? Masaya ka na ba kay Alfonso? Hindi ka na po pwedeng kausapin. Masaya? Hindi na ako masaya. Nandito lang ako para sa anak ko. Alam mo, Katrina, bakit hindi ka nalang pumunta rito sa Brazil? Alam mo dito, mamahalin kita. Hindi nga ako makaalis dahil sa anak ko, hindi ba? Kasi masabi sa'yo, iwanan mo anak ko. Nagpunta ka rito. Nagtrabaho at kumita ng malaking pera. Anytime pwede mo makuha ang anak mo. Dito kayo tumira. Ano? Magpasundo na ba kita? Yes, I still love her. I will always love her. Tell me, please. What do I need to do for you to love me? Wala. Just learn to accept. And I hope you learn to live with it. Naghahanap ka ba ng presence ng isang ina? Do you miss your mom? No, Dad. I only need one parent. I can handle it. Kasama na siya sa volleyball team, kaya hindi na tayo basta-bastang orc. We have an athlete in our midst. Let's all welcome Joanna! Thank you! Okay, since election season na naman, gusto kong inominate si Joanna bilang freshman representative. Anong sa inyo? Bongga yan! Joanna for freshman rep! Ay, naku, salamat na lang ah. Kaya lang baka hindi ko kayanin eh. Alam niyo na baka makasagabal po yun sa pag-aaral ko. Pero maganda to sa credentials mo pag-graduate mo. Kasi mga employers, hindi lang sila tumitingin sa academics. Minsan, tumitingin din sila sa mga extracurriculars. Oo, Joanna. Tama si Ate. Ganon? Oo. Kung makakatulong ba yan sa future ko, ibig sabihin, makakatulong din sa future ng pamilya ko. Sige, papayag na. Oh! See, did you know that Joanna is running for student council? Kapag. What? Is that a new thing? And apparently, in-endorse pa siya ng gate patrol. Ew! So what? Mas popular naman tayo. What if she wins? She'll have power over us. I cannot even... Oh, these two's hoping. I'm gonna fight her. I'm filing my candidacy. And I'm gonna win. I heard you're running for student council. Ano sa tingin mo, mananalo ka? Eh, wala kang may kilala sa'yo dito, eh. Wala namang masama sa pagtakbo, di ba? And who's gonna vote for you? You don't even have friends. Unless you like to lose. Alam mo, hindi pa nagsisimula yung botohan. Hindi pa nga nagsisimula yung campaign period, eh. Kaya wala pang panalo o talo sa ating dalawa ngayon. So, kinakalaban mo talaga ako? Trixie, hindi ako tatakbo para kalabanin ka. I am running because of my group's platform. Yung marriage contract po ba sobrang importante ng Coach? Ang alam ko po kasi ibang school naghahanap ng ganun eh. Baka po sumabit ako, wala po akong mabigay. Yung nanay at tatay ko po kasi hindi kasali. Platform. Whatever. Full occupancy today, so make sure everything is ready. Yes, ma'am. And also the buffet there. No, we have a lot of... Good morning. Mr. Valdez, good morning. How are you? Good, how are you? Michelle, siya si Mr. Valdez, ang consultant ng hotel natin. Good morning, sir. Good morning. Ma'am, I'm sorry, I have to go. Kailangan ko pa pong mag-ayos ng inventory. Ay, kalimutan mo na muna yan. You know, he's here to help improve our operations. So show him around and tell him whatever he needs to know. Sige po, ma'am. Sir, si Michelle na po munang bahala sa inyo. Siya kasing nakakaalam ng lahat tungkol sa restaurant operations namin. Okay. Excuse me. Thank you. Alfonso. Sir, ano po bang gusto niyo malaman? Gusto ko lang kasi malaman kung bakit ka umalis na walang paalam. Joanna. Oh, trending ka, girl. Talk of the town. Bakit? Ay, nako. Nakakainis kasi ang babaw ng ibang tao. Hindi ka daw fit magiging freshman representative kasi illegitimate child ka daw. Kapal na mukha mong tanungin ako kung bakit ako umalis. Umalis ako kasi manloloko ka. Ang sabi mo, walang namagitan sa inyo ni Katrina? Kung ganon, papaano siya nabuntis? Oo, nagpunta siya ng resort. Nagkausap kami. Alam mo ba kung gaano kasakit para sa akin malaman yon? I'm sorry. Totoo may nangyari sa amin, Michelle. Pero alam niya hanggang sa paghihiwalay namin na ikaw talaga ang mahal ko. Michelle, isang taon kitang hinanap. Isang taon na rin si Trixie nang pakasalan ko si Katrina. Kaya ako lang naman ginawa yun. Dahil kay Trixie. Hindi naman issue sa amin yun eh. Kung totoo man, di ba? Oo. Correct. May issue. Okay lang. Salamat sa inyo ah, pero... Alam yun, totoo niyan. Totoo naman yun eh. Hindi kasi kasal yung nanay tsaka tatay ko kasi... Bago ko pinanganak, namatay na yung tatay ko. Basta yung importante, mabuti kang tao. Tsaka kaibigan ka namin, di ba? Exactly. Oo, tama. Yung iba nga, legitimate child. Para pa ng magulang. Hindi mo maayos sa bahay. Pwede ko bang malaman kung paano niyo nalaman yung tungkol dito? Ay, naku, may nagkakalat ng issue. Ha? Sino? Sino pa ba? E di yung kalaban mo sa pagiging freshman rep. Michelle, I'm really sorry. That was the biggest mistake I made in my life. And the second biggest mistake was marrying Katrina. I gave my daughter a broken home. Pero Michelle, I'm still holding on to my promise. Mula noon hanggang ngayon, I never stopped loving you. Tama na, Alfonso. May dahilan kung bakit dalawang beses tayong pinaghiwalay. Ba't wala nang dahilan para magkita pa tayo ulit? Michelle, please. Michelle. Trixie, totoo bang ikaw ay nagkakalat ng balita? About what? Na illegitimate child ka? Bakit? Hindi ba totoo? Alam mo, Trixie, kaya ko lahat ng kahit anong sasabihin mo sa akin. Pero wag na wag mo lang idadama yung pamilya ko. Wow. Are you threatening me? You know, Joanna, I'm just stating a fact. Hindi ka naman talaga fit to be a representative eh. Kasi hindi ka complete. You're always lacking something. Hindi ka lang pala deprived financially. Deprived ka rin ng love of a complete family. Siguro kaya wala kang breathing. Kahit wala akong ama, lumaki ako sa pamamahal ng nanay tsaka ng uncle ko. Kaya kahit anong ipagkalat mo, kahit anong sabihin mo, Trixie, buong-buo ako. Eh ikaw, pakiramdam ko ikaw yung taong walang atensyon at kulang sa pagmamahal. Bakit, Trixie, kulang ka ba sa atensyon sa pamilya ninyo kaya dito mo binubuhos lahat? Binenta sa akin ng office mate ko to, mura lang. Uso biking ngayon. Eto na magiging ride mo papuntang school. Talaga po, Uncle? Oo. Naku, dubi sa Uncle po talaga kayo. Subukan mo na. Ito naman po nito. Uy, ang ganda. Ayan, exacto. Uncle, paano naman po kayo? May pera ka pa ba? Eh, lahat na lang po ng sweldo mo sa akin muna pupunta. Eh, paano ka? May pang-date po ba kayo? Date? Bakit naman ako gagasto sa taong hindi ko kilala? Sa bagay ka ho, no? Pero ba't po ganun, Uncle? May problema ba mga babae sa'yo? Sila, wala. Pero ako may problema sa kanila. Hindi sila makaantay. Gusto ko, pamilya muna inuuna ko. O sige, Uncle. Ito po ang promise ko sa'yo, ah. Pag ikaw tumanda kang binata, ako mag-aalaga sa'yo. Promise po yan. Uy! Okay lang yung baging binata. Huwag lang tumanda. Taong walang atensyon at kulang sa pagmamahal. Bakit, Trixie, kulang ka ba sa atensyon sa pamilya ninyo kaya dito mo binubuhos lahat? sing me lullabies to sleep. Mommy! Even used to help me brush my teeth. Mommy! Don't leave me! What a sad, sad song. It pierced through my soul. Such deep emotions. Best song ever. I'm glad you liked it. But the times have changed and the memories remain. There are lies and truth that help to keep us sane. I checked your other videos. Why aren't you showing your face? I'm just not comfortable revealing myself. I just think my voice and my music should be more important. That's nonsense. Can you please upload the video again? This time with your face. I will expect that video tomorrow when I wake up. Okay, for you, I will. Birthday niyo na, Lo. So when are you coming here? I'm so excited to see you. Hindi muna this year, Justin. I can't. Huh? But why? Marami pa akong kailangang asikasuhin sa negosyo. At saka lately, balik ang lagnat ko eh. Baka hindi ko kayanin ng magbiyahe. Ito ba nawawala yung lagnat niyo? Kagagaling ko nga lang ng ospital eh. Ha? Eh, sino kasama niyo? Eh, sino ang nagbantay sa inyo? Eh, yung kasing driver ko, day off niya eh. Kaya nag-taxi na lang ako papunta ospital. Ano naman? Hindi pwede mag-isa lang kayo. Paano pa kayo eh? Huwag mo na akong alalahanin. Talagang kapag tumatanda na ang tao, marami nang nararamdaman eh. O sige na po. Magpapahinga na ako. Okay, Lo. You take care of yourself, okay? I hope to see you soon. Dalawang beses na nawala sa akin si Michelle. Ngayon, nahanap ko na siya. Magkagalit naman yung mga anak namin. Pare, bakit ganun? Parang lagi nilang may humahat lang sa amin. Bro, away bata lang yan. Pero hanggat hindi handa si Trixie, hindi ko pwedeng unahin ang sarili kong kaligayahan. O ngayon, nahanap ko na si Michelle. Ano ba plano mo? Mahal ko pa rin siya, pero galit siya sa akin. Sinabi niya na niloko ko raw siya. Pero pare, alam mo naman, noon pa, siya naman talaga ang gusto kong makasalan. Kasal? Pero kasal ka pa kay Katrina. Oh, ayan. Bike ko, bigay ni Uncle Joey. Practicing ko lang unay. Sige, pero gabi na, huwag lalayo. Apo. Sige, sige, ingat ka. Sige po. Kuya? Ah. Pinuntahan ako ni Alfonso sa trabaho. Ang kulit naman ng hayop na yun eh. Anong sabi mo? Kuya, pinaliwanag niya lang sa akin yung totoong nangyari. Na maninindigan naman pala siya talaga para sa akin. At naniwala ka naman. Huwag ko naman sabihin sa akin, magpapaloko ka dyan sa lalaking yan. At magpapadala ka na naman sa matamis ng dila. Hoy, Michelle, matanda ka na para magpaloko. Maya ka naman dyan sa anak mo. Maya ka sa akin. Ha? And yeah! Pretty girl. It's like her mom. Get back to me. Ella deve ser uma cadela. Como a mãe dela.